Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Boyoy. Taong 1978, Magpet, Cotabato. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ng kaibigan ko sa bayan. Bale, kahit meron ng sariling pamilya ang tatay niya noon, ay doon pa rin sila pinatira ng lolo niya sa kanilang bahay. May iwan kasi itong mag-isa sa bahay kung sakali mang maisipan ng ama niya na bumukod na sa ama nito. Masaya namang kasama itong lolo ng kaibigan ko. Napakabait nito at hindi gaanong pasaway kahit na siya ay may katandaan na. Karamihan kasi sa mga matatanda ay pasaway na kapag naaabot na nila ang edad 70. Maraming tinatagong lihim itong si Boyoy. Nabubunyag lang ang iba nito kapag siya ay nakakainom ng alak. Nga pala, sa parteng to, hahayaan ko na yung kaibigan ko ang magkwento ng karanasan ng pamilya niya para lang hindi kayo malito. Isang gabi, habang nag-iinuman sila ng aking ama, ay meron itong naikwentong bagong-bago pa lamang sa aking pandinig. Nasa tabi lang kasi ako nila noong mga panahong yon, gawa ng meron akong inaasikasong bagay na kailangan para sa aking pag-aaral. Agad akong napahinto sa aking ginagawa dahil nagkaroon ako ng interes sa kwento ng lolo ko. Ayon kay Lolo Boyoy na marami na siyang napatay noong kabataan niya. Harap-harapan itong nagwika sa aking ama ng, Ay, pambabarang. Tapos na ako dyan. sabay hagalpak ng malakas. Papa talaga, oo. Alam ko naman yan. Sagot naman ng aking ama. Matapos nitong magsalita tungkol sa kanyang karanasan sa pambabarang, ay nagkwento na ito. Ayon kay Lolo Boyoy, na noong kabataan niya, ay nakikita na niya ang kanyang ina na mambabarang. Normal na yon sa kanila gawa ng isa talaga silang pamilya ng mga mambabarang. Bilang si Lolo Boyoy ang magmamana sa kakayahang yon, ay pinahihintulutan siyang manood sa mga ginagawa ng kanyang ina. Ayon kay Lolo Boyoy, na napakaraming alagang insekto ng kanyang ina noong mga panahong yon. Ang iba dito ay nakalagay sa garapon, tapos ang iba naman ay nakalagay sa tubo ng kawayan. Kinakausap ito ng kanyang ina sa tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, na para bang mga alaga niya ang mga yon. Isang gabi, habang kabilugan ng buwan ay nakita ito ni Lolo Boyoy na kinakausap ang kanyang mga alagang insekto. Napakalulusog naman ng mga alaga ko. Wika nito habang hinahalik-halikan pa ang garapon at tubo ng kawayan. Nay, ano pong ginagawa niyo? Tanong ni Lolo Boyoy. Halika dito, anak. Sagot naman ng kanyang ina. Agad namang lumapit si Lolo Boyoy upang tugunin ang utos ng kanyang ina. Paglapit niya rito ay nagwika yun ng, Ganito ang pag-alaga, Boyoy, upang mas umunlad ang pambabarang mo. Palagi mo itong kakausapin kapag kabilugan ng buwan. Alam mo na, di ba, ang ipinapakain sa mga ito? wika sa kanya ng kanyang ina. Opo, Nay. Lahat ng pagkain kulay lila. Lilang bigas, gabi, at mga prutas na kulay lila ang mga balat at laman. Sagot naman ni Lolo Boyoy. Oh, alam mo na pala.
Ikaw talaga ang magmamana ng aking abilidad at wala ng iba. Sagot naman ng kanyang ina habang tinatapik-tapik siya sa ulo. O siya, sige. Pumasok ka na sa kwarto mo. Dagdag pa nito. Kinaumagahan ay merong panauhing tumungo sa bahay nila Lolo Boyoy. Lasing na lasing yon at nagwawala. Animoy naligaw yon ng daan pabalik sa kanilang bahay. Pinagtatadyakan nito ang mga pananim na siyang labis na ikinagalit ng nanay ni Lolo Boyoy. Walang lumabas sa kanilang bahay noong mga panahong yon at kitang-kita ni Lolo Boyoy na napakasama ng titig ng nanay niya sa lasing na yon. Hindi inalis ng nanay niya ang paningin niya dito ng kahit isang segundo. Doon ay nabahala si Lolo Boyoy dahil sa alam niyang galit na ang nanay niya sa taong yon. Agad namang nakilala ito ng nanay ni Lolo Boyoy pagkaalis nito ng kanilang bakuran. Sumapit ang gabi at doon na nga inumpisahan ng nanay niya ang pambabarang dito. Turun, buyog, ulod, ulahipan, at kung ano-ano pang insekto ang kinakausap nito. Animoy nakakaintindi ang mga yon dahil sa ginawang pangungusap dito ng nanay niya. Habang nangungusap yon sa mga insekto, ay meron itong inuusal-usal. Binuksan nito ang garapon at kinuha ang duron upang kausapin. Taniman mo si Bernardo dahil siya ang kalaban natin. Wika ng nanay niya sa insekto. Matapos nitong makipag-usap ay tinalian niya yon ng itim na sinulid. Tapos pinakawalan na niya ito sa labas ng kanilang bahay. Agad namang lumipad ang duro na yon na siyang ikinamangha ni Lolo Boyoy. Matapos nitong mapakawalan ang kanyang insekto, ay tinakpan na niya ang sisidlan nito at lumapit kay Boyoy. Nay, ano pong gagawin ng insektong pinakawalan nyo? Tanong ni Boyoy. Papasok yun sa tenga ni Bernardo. Mangingitlog, tapos kukuha yon ng konting dugo. Samahan mo ko, anak, sa paghintay sa duron. Sagot naman ng nanay niya. Lumipas ang 2 oras at nakabalik na nga ang duron. Meron itong dugo sa kanyang mga ngipin na siyang labis-labis na ikinagalak ng kanyang ina. Matapos yan ay binalik na niya yon sa sisidlan habang hinahalik-halikan ang ulo nito. Sumapit ang pangalawang gabi ay inulit na naman ng kanyang ina ang prosesong ginawa niya. Ang pinalabas niya sa pagkakataong ito ay isang bubuyog. Ganon pa rin ang proseso. Mangingitlog yun sa sistema ng biktima, tapos kukuha yun ng dugo. Maniwala kayo o hindi, matapos lamang ang 3 araw, ay biglang nagkasakit itong si Bernardo. Kung kani-kanino na yon lumapit pero wala ni isang manggagamot ang nakatulong dito. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na kinaya ng sarili niya ang mga insektong nasa kaloob-looban ng kanyang katawan. Bumulwak ang kanyang pusod na siyang labis-labis na ikinatakot ng pamilya nito. Doon din ay nagsilabasan ang mga insektong itinanim ng ina ni Boyoy. Matapos maganap ang mga pangyayaring yon, ay nakiramay pa dito ang ina ni Boyoy at maging siya. Tiningnan nila ang bangkay nito at doon niya napansin na merong paring uod ang gumagalaw sa ilalim ng balat ng mga mata nito. Alam niyo yon? Yung singsing pare. Halos napakapit si Boyoy sa takot dahil sa kanyang nasipat noong mga panahong yon. Naghalo ang takot at pagkamangha niya sa abilidad ng kanyang ina. Magmula nung araw na yon,
ay nag-umpisa ng magsanay ng husto si Boyoy upang maging isang ganap na mambabarang. Walang araw na hindi niya kinabisa ang usal sa libreta ng kanyang ina. Ganon na ganon palagi ang ginagawa niya hanggang sa masaulo na niya ang mga katagang nakapaloob sa libretang yun. Matapos yan ay binigyan na siya ng kanyang unang pesteng aalagaan para maging isang ganap ng mambabarang. Ang unang pinaalagaan sa kanya ay isang maliit na alakdan. Inilagay niya yon sa tubo ng kawayan upang mas madaling lumaki. Pinapakain niya rin ito ng mga lilang gabi para mas humigit ang bagsik nito. Ayon din kasi sa nanay ni Lolo Boyoy, ay kahit hindi kumakain ang pesteng alaga nila ng mga dahon, ay pinipilit pa rin nila ito dahil mas mabisa ng tripling ulit ang mga insektong kumakain ng kapwa insekto na pinakain ng mga dahon hanggang sa tuluyan na itong lumaki. Ang mga dahon kasing ipinapakain dito ay may halong mga orasyon ayon kay Lolo Boyoy. Sumapit ang Biyernes Santo at tumungo ang mag-ina sa isang kuweba upang palakasin ang kanilang karga. Dala-dala nila ang 2 garapon ng mga insekto at iba pang mga kagamitan. Nang matapos na sila sa kanilang mga gawain, ay nilagyan ng langis ang mga insektong nasa loob ng garapon. Nay! Mamamatay yan! Wika ni Lolo Boyoy. Mamamatay? Hindi yan mamamatay. Matutulog lang ang mga yan hanggang sa dumating ang araw ng pagtawag mo sa kanila. Lumipas ang maraming buwan at meron ngang nakaharap ang ina ni Boyoy. Isang manggagamot yon na pilit tinulungan ang biniktima ng kanyang ina. Napakagaling ng manggagamot na yon dahil sa meron itong kakayahang gumamit ng pamarusa ng kaliwa. Napakabisa nito para sa mambabarang sa kadahilanang hindi ito kayang sanggain ng insektong hawak niya. Halos hindi na makagalaw ang nanay niya sa higaan nito sa loob ng 3 linggo. Ginawa rin ni Lolo Boyoy ang lahat hanggang sa matuklasan niya ang salarin sa pagkakaroon ng sakit ng kanyang ina. Ibinuhos niya doon ang lahat ng alam niya at sinasabayan niya ito ng isa sa pinakamabisang karga sa barang. At yun ay ang puot at galit ng may alam sa aral. Nang makilala niya ang manggagamot na yon, ay pinaulanan niya ito ng insekto upang mas mapabilis ang pagkamatay nito at maaari niya pang mailigtas ang buhay ng kanyang ina. Lahat ng tubo at garapon na alaga ng kanyang ina ay sabay-sabay niyang pinakawalan sa loob lamang ng isang gabi. Hating gabi niya ito pinakawalan na halos maging kapalit na nito ay ang kanyang buhay. Sa pagkontrol kasi ng ganon karaming alaga ng barang, ay nangangailangan ng matinding dugong alay. Sinugatan ni Lolo Boyoy ang kanyang 2 kamay matapos nitong pakawalan ang lahat ng insekto. Pumaikot-ikot ang mga yon sa loob ng silid habang kinokompleto ni Lolo Boyoy ang kanyang usal. Nakadipa din ito sa lupa habang tumatagas ang dugo nito sa kanyang pulso at kamay. Nang matapos na nitong mag-usal ay biglang nagsipulasan ang mga insektong yon na para bang meron itong hinahanap na tao. Ang mga uod ay dali-daling lumabas. Ganon din ang mga alakdan at bubuyog. Nay! Papatayin ko ang taong yon! Wika ni Lolo Boyoy nang matapos niyang gawin ang barang. Hinawakan lang naman siya ng kanyang ina habang nakangiti yun. Kinaumagahan ay biglang pumutok ang nangyari sa manggagamot na yun. Kasabay ng pagkamatay ng manggagamot ay ang pagbawi rin ng buhay ng kanyang ina.
Animoy alam ng manggagamot na yon na meron pang isang barang nakasangga ang kanyang ina. Labis-labis na lamang ang panlulumo ni Lolo Boyoy at ng kanyang pamilya dahil sa nangyari. Napatigil sa trabaho ang kanyang ama upang bantayan ang bangkay ng kanyang ina sa lamay nito. Kahit napakasaklap na ng sinapit ng manggagamot na yon, ay pinuntahan pa rin ito ni Boyoy upang tingnan. Nang makumpirma niyang pinahirapan muna ito ng kanyang mga alaga, ay tumalikod siya sa bahay ng manggagamot na yon. Tapos dinura-duraan ang lupa ng bakuran, tanda ng galit at puot niya sa taong yun na sa kahit kamatayan nito ay nagawa pa ring isumpayon ni Lolo Boyoy. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon, ay tinawag ulit ni Lolo Boyoy ang mga insektong kanyang pinakawalan upang maitago ulit ang mga yon. Agad namang nagsibalikan ang lahat ng insektong kanilang alaga. Halos mapuno ang silid ni Lolo Boyoy dahil sa dumoble ang dami ng insektong kanyang pinakawalan. Ganon kasi ang nangyayari kapag nakapatay ng isang araw ang mga alaga ng parang. Dumarami yon ng halos 4 na ulit kapag napakalakas ng usal ang pinakawalan dito ng nagmamay-ari. Hanggang sa lumipas ang napakaraming taon, nagamit-gamit yon ni Lolo Boyoy sa kanyang pagpaslang sa mga taong nagkakasala sa kanya. Inilalagay na niya ang pangunguha sa kanyang mga kamay dahil na rin sa pagkawala niya ng tiwala sa mga magliligtas na nasa gobyerno. Kapag ang isang tao ay nakagawa ng pagkakamali sa kanyang pamilya, ay hinahatulan niya kaagad yon ng 3 araw na malaimpyernong buhay bago ito tuluyang magpaalam sa mundong kinagagalawan. Habang lumilipas ang mga taon, ay siya namang paglakas ng mga insektong hawak ni Lolo Boyoy. Makikita mo talaga sa mga insektong yon ang katandaan nitong taglay. Napakadelikado ng mga insektong matatanda kapag hawak ito ng mambabarang. Bukod sa napakabisa na nitong magtanim ng itlog, ay hindi na rin yon kayang patayin ng mga ordinaryong bagay. Kahit malaibong laki na duron ay kaya nitong pumasok sa tenga ng biktima sa utos lamang ng mambabarang. Ayon din kay Lolo Boyoy, ay hindi na niya mabilang ang mga manggagamot na kanyang mga napatay noong panahon ng kabataan niya. Sanay na itong pumatay ng taong nagkakasala sa kanya noong siya ay nabubuhay pa. Hindi naman ito pumapatay ng taong natipuhan niya lamang kitila ng buhay. Ayon sa kanya, na lahat ng pinatay niya ay mga masasamang tao lamang. Ang iba sa mga yon ay naging hadlang sa kanyang pagnanais, kaya wala siyang pagpipilian kung hindi ang kitilan ng buhay ang mga ito. Balik tayo sa kasalukuyang panahon. Matapos ang inuman ng tatay ko at ni Lolo Boyoy, ay nagsitulog na ang mga ito. Lumipas ang mga araw at naging normal naman sa paligid hanggang sa merong nangyaring kakaiba. Ang pinakapaborito niyang apo ay nagkasakit nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ayon kay Lolo Boyoy, nakinulam umano yon pero hindi naniniwala ang aking mga magulang. Ako lang ata ang naniniwala sa lolo kong yon noong nabubuhay pa ito. Ipinakonsulta na nila ang aking kapatid kung kani-kanino, pero ni isa sa mga ito ay walang naitulong. Kaya ang ginawa ng Lolo Boyoy ko noong mga panahong yon ay bumalik siya ulit sa pambabarang. Yun lang kasi ang naiisip niyang paraan upang maisalba ang buhay ng kanyang apo. Pinasama ako nito sa likod ng aming bahay upang merong hukayin sa ilalim ng lupa. Maniwala kayo o hindi, ang mga hinukay namin noong mga panahong yon ay ang mga garapong merong mga insektong nakababad sa langis.
Animoy natutulog ang mga yon sa hinaba-haba ng panahon. Pagkuha namin dito ng Lolo Boyoy ko ay ang pagngisi din ito. Hinahalik-halikan niya ang mga garapon na parabang nangulila siya sa mga ito. Matapos yan ay pumasok na ito sa kanyang silid upang gawin ang kanyang mga nakagawian. Huwag kang sumama, Kiryong. Doon ka na lang sa kapatid mo. Halagaan mo yun, ha? Wika sa akin ni Lolo Boyoy. Agad din naman akong tumungo sa kinaroroonan ng aking kapatid at doon ay nakita kong meron itong mga galis at buni sa katawan. Sa bawat pagsapit ng gabi ay siyang paglaki ng tiyan nito. Doon ko lamang napatotohanan ang sinabi sa akin ng aking lolo. Ayon kay Lolo Boyoy, nakinulam yon gamit ang tubig at asin. Sa bawat pagsapit ng gabi at paglaki ng tubig sa dagat, ay ang siya namang paglobo ng tiyan ng aking kapatid. Gulat na gulat ako dahil sa hindi ko kayang paniwalaan na totoo ang mga sinasabi ng aking lolo. Hanggang sa lumipas ang 4 na araw, ay nadatnan na lamang namin na patay na si Lolo Boyoy. Kasabay ng pagkamatay nito ay ang paggaling ng aking kapatid at ang pagkasakit din ng padre de pamilya na nasa tabi lang ng aming bahay. Ang nakita namin noong mga panahong yon kay Lolo Boyoy ay nakadilat ito habang merong pumapasok na insekto sa kanyang bibig. Ang mga insektong yon ay ang nahukay namin noong pinasama niya ako sa likod ng aming bahay. Ayon din sa aking ama na maaaring hindi kinaya ng katawan ni Lolo Boyoy ang mga usal na binitawan niya kaya binalikan siya ng kanyang ibinatong barang. Ang pagkamatay naman ng padre de pamilyang kapitbahay namin ay nagkaroon yon ng mga uod na siyang bumutas sa balat at mga laman loob nito. Napakalalaki ng mga uod na yon ayon sa pamilya ng biktima. Animoy kasing laki yon ng paa ng aso. 1 linggo lang ang tinagal ng taong yon hanggang sa tuluyan na itong namatay. Namatay ito dahil sa nagkaroon ng butas ang likod nito. Hindi malaman ang sanhi ng pagkamatay nito ayon sa pamilya. Matapos nitong mamatay, ay nagsilabasan ang mga uod sa loob ng katawan nito na siyang ikinagulat ng kanyang pamilya. Napakarami ring nagsili parang insekto sa bibig nito na agaran din namang namatay. Magmula noong mga panahong yon, ay hinding-hindi ko pa rin malilimutan ang nangyari sa aking lolo na si Lolo Boyoy. Lalong-lalo na nung huling bulong nito sa akin na, Para sa aking apo. Okay, opinyon ko sa kwento. Nakakalungkot lang na kailangan magsakripisyo ni Lolo Boyoy para sa kanyang apo kasi nga hindi pinaniniwalaan ng mga magulang nitong kaibigan ko na kinukulam nga yung kapatid niya. Kaya ganun yung nangyari. Pero siguro kung kabataan ni Lolo Boyoy tas kontra dun sa mangkukulam, malamang hindi mamamatay si Lolo Boyoy Kasi kung hihimayin nyo ng maigi yung kwento, namatay si Lolo Boyoy sa sarili niyang kakayahan. Ganon kalakas tong mambabarang na to. Pero kagaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi, magdadalawang taon na. Kapag gamit mo ay gamit sa kaliwa, meron at meron niyang hihingiin sa iyong kapalit. Siguro alam ni Lolo Boyoy na yun na yung huling gagawin niya sa mundong ibabaw, kaya inalay na lang niya yung buhay niya para sa apo niya. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.